sa meeting place me. Mahilingan kami ni Elia digdi sa LCC Bagong Bayan. Dan kami aagihan na Chi na Halisinda saka si MJ Halisinda sa Magaraw. Tapos aagihan ni Saglo, sunod-sunod na yan. Alas 9 na, yaon pa kami din ni Elia, naghahalata kami. Kaya pa din para sa suya ako na excited. Ay nga na dito sa pigalatan, may tukawan kami. May music May music kami. Nag-upload si Edith kay Elia. Sinda na nakatindog. Ay. Maganda ka daw kasi. Ayan o, naarabot pa lang din kita, nagkaralangkab na. Ora yan na. Kaya ako sa Concepcion, nakaabot Pransya, nakaabot LCC. O yan na. Hindi na lugod ang naging meeting place. Ay, sino to? Sino to? Ini? May, si mga buraw, nakamura ako pala. Maburo ni. Good morning, Joe! Ma-vlogs na naman. Sabi ko, inaanak na ka. Tulog yun. Sabi ko, Good morning, Rockmore. Pero mas kinagparahalat na kami. tayo doon. Kami ka mabaga. Hindi mo ba ding araro? Tapos ka, bugurod na ito. Ayun ako. Di galing ako. Sa haga na lang kita matulong. Kasi ito mag-inisihan, tulurong yan. Tahimik niya, tulurong na. Pagkasulina kami ngunya ni Gil Kaya about me. sa diversion. Yung mga kurang. Inomon ka mura. The young ones. ONC. Pigali ko man ang audio. Ayan, Yummy. Iwa o dyan. Marunong maghintay. Wala ba kinay magsiyan? Pabikaan. hello, yaon kami sa Del Gallego. Ani, malang. Ay, lagi. Sweet. Iyan ako. Yeah. Madam, apat. Duwa ka ni. Buwan ka ni. Ay, Dulo. Dua. Duwa. Ruwa, tulo, ruwa. Saka sa bulan. Ang kanin.
Wow, gayon! Gayon ni Bestie. Sige lang, Bestie. Tama yan. Ako naman. Stopover. Showking. Bawal kayo magutom siya. Kuya Rakam. Magutom na yung mga pasero, maglagang diver. Kabilin-bilina ng Lola. Magutomin ang diver. Siomay. Juan, Batangas. Chowking. Rio, Gabos.
Padarana si Kayip. Okay lang, Bin. Ano, iyan na. Kulang sayang smayok si yung mga rebelsa kasi. Ano, Tapos na kami mag-dinner. Hindi kami sa sit-up dun sa dinner sa roommate. Undingo niya, papunta na kami sa Kada. Mayaman kami. Dumanda kami ba? ako na nating magali ni Jane. Ano ni, mas maganda nating Oh, hindi. si Jay na po na magpuli. Hindi na lang ako. Ayan o, basog na kaya yan o. Basog na yan, kaya aram pa sa Sabi da idama karakan. Pagkabutig di. Karakan manggiraray. Karakan ng diraran. Sa kamay mo kung bulugan. O ako ang pinakalasang Papunta na kami yan sa Okada. Uy, ito na. Yung kita. Ang gano'n, pati gano'n grocery kong kape. Yan, napangiririt na naman kami para sob na naman. Ang Okada. That's why I'm excited. Phil, ito ka, Phil. Man, magtaid ka nga rin sa kaparayaon ka. Sabi na ka naman. Diyan kita, Bet. Oh. Pwede yan mag-picture. Diba? Ili nga mga mayayaman o, nasa bangketa na naman. Oh, pwede ko ning sa kundara. At si Ramon ni. Uy, sarong basket ako piko. Ako man batag. Ako fried Hindi man fried rice. Daman tong bit-bit ka to. Diyan kami madagos. Mayaman kami. May mga milyonaryo pa rin. Nag-dinner kami sa hindi. Oo. Tulog kami sa Okada. Mais na kami sa Soler. Ay! Naon na kami di sa Okada. About last night's affair. Sabi ko. Darong da. Iwan, isa laong. Mga. Mga ba? Diyan dyan. Ayun, naman sa pangawan. Nagasip. Uy, ba't ako tumunog? May metal kayo mo. Siguro itong bracelet. Ay, Wow.
Chico o yun? Eugene na. Ay, duman sa banyo pala. Chila. Mais na kita sa solar. Malansain. Sa Tagaytay. Yamanin. Yamanin. Ay, sa ating pagkitanggol. Salamat po dito. Salamat. Ang galing sila sa ano. Ito, massage room. Tapos, ini ang CR, automatic. Ini bedroom. Wow. Susi. Diba? Garo kita ng gana sa loto. Ayo, yung gayo. Yan o. Ang uduwang balandig di may nalos na kamo. Ay ako oras sa Uli, naka-video kita. Sa COD bagabawal. Agar ka ni Okay na. Tego man kaya bagay dyan, Bek. Hindi kami may camera kami kamumayo. Abo nindo. Abo nindo. Kami may camera kami. Go, manyana go. Auto sinda di mo. Una wala na pagasinda. Okay nga ni karo. Ay, yan lang. Ma-shopping kita ni. Sige. Dara mo si mga kortata. Iyo. Maski di ka na pala magluwas. Oo. Hindi ka na mag-shopping. Mahal nga lang. So, garo ka man kanina sa duty free. Iyong gaya. Talo ka magpa-Las Vegas ka pa. Ano ba Oo. ako sa Naigding Villaggio? Ay mo na kaipuan. Yan ako naigding. This is like Villaggio and this is Iguana more, da? more advanced, more new.
Tapos na ang day 1. Kami lang diging dalawa ni edit sa room. Good night. Good night.